Hey, what up sa inyo mga katek, at meron tayong bagong Techno vlog. Ngayon po ang content natin is pupunta tayo sa Tagkawayan, Quezon. May home service tayo. Sasama ko kayo sa home service ko sa bayan ng Tagkawayan, Quezon. Kami po ay nandito sa Del Gallego, Camarines Sur. Malapit lang siya. Mga 5 kilometers to 8 kilometers. Galing dito, at gagawin natin dun is magpapalit tayo ng hard disk, saka kasama na rin yung installation ng OS. Bali, handa natin yung mga gagamitin natin. Kunin natin yung siyempre yung ano natin, hard disk HDD, yan, ipapapalit natin siya. Tapos ilagay natin siya sa pag natin. Kailangan maingat sa pagdadala ng hard disk kasi sensitive po ito, hard disk. Yan, tingnan natin dito. Tapos siyempre yung USB natin, bootable USB. Yan, nakagay natin sa bag natin. At siyempre yung ating laptop para in case na magkaroon ng problema sa OS yung bootable niya, pwede tayong gumawa ng program. Hindi na tayo babalik para kung wala tayong magamit sa PC doon. Kaya sigurado lagyan na tayo ng laptop. Okay, lagyan natin sa bag. Yan. Siyempre yung charger natin kalimutan para hindi tayo bumalik kasi mahirap din sa daan, maraming checkpoint. Tapos next is ito, kailangan natin magdala nito kasi sabi niya wala tayong charger, wala daw charger siya, kaya kailangan natin magdala ng ganito para in case na merong wala tayong pang adapter, dalhin na natin lahat para sure. Ayan. Magkakaiba po siya ng tip, iba po siya. Ayan, lagay natin siya dito, then kailangan natin is yung may wagang screwdriver natin para mabuksan natin. Ayan, dala tayo dalawa, then ito ba kailangan natin. Yan, dala tayo tatlo para sure, para hindi na balik-balik. Yan, pangkulang. So ayan mga katek, ready na tayo. Pupunta na tayo din sa destination natin. Tara, let's go. Ginagawa mo? Punta na tayo. Okay, dito tayo sasakay. Tapos kuha tayo ng driver natin, private driver. Ito po si Dave. Ito po yung driver ko. Ngayon, nakuha na tayong driver. Pero tayong helmet. Ay, may helmet ka ba sa inyo? Helmet ako kaso hindi. Hindi. Helmet lang. Anong helmet? Wala siyang, ay kulay green kaya yung hindi mo makikita pag pinano. Pag pinano yung refill? Oo. Ayos lang yun. As parang sikip yun sa iyo. Magandang ba tayo? Ito ng ulo mo ay. Kaya pupunta na kami sa Tagkawayan, Quezon. Ito yung driver ko. Kailangan natin mag-helmet. Yan. Safety first. Go!
Nakapokus oh. Eh, That's good. Tayo sa bayan ng Tagkawayan, Quezon. Ano tayo ngayon? Hintay lang natin yung magpaparepair. Hintay natin yung yung customer natin. So ayan po, nandito na tayo dun sa paggagawa natin. Ito yung laptop. Lang ko na lang. Acer. Ilang gig ang RAM nito? Ba? Ilan ang gig ang RAM?
tayo ng OS. Installation na ng OS. Hintay lang tayo konti. Relax lang muna tayo. Mamaya na lang isaw. Ito yung kasama ko, driver. Na bouncer. Ayan po ano. At pauwi na po kami. Pauwi na kami nung kasama ko. Yan. Tapos na. Yan. Ako ma-helmet. Kina. Saglit lang. Bye.